Nandito kami ngayon sa sementeryo. May gagawin kami ngayon sa puntod ng aking ama. Kaya baguhin ni Jem. This mabigat na yan. This is Mama, ich will das so glatt schmieren. flour. Red na red. Pumupunta lang silang dito. Tira parang ginagarden lang nila yung mga pundod nila. Oh, parang hindi cementerio. Ano? Parang garden lang. Nandito may church yun ito. Or chapel. Maliit lang. Chapel. Pasukan na natin saglit. May mga walis. Pwedeng hiramin. Pero isa uli rin. Walang ako ng simento. Saan ka kukuha? Malayo pa? Malayo. Ayan, nandito kami sa hardware store at kukuha pa ng semento. Ano pa ng salita lang, pero yung kili di ko alam. Ang daming ano dito. Parang nahihirapan akong hanapin yung hinahanap ko. Maliit lang. Itong kukunin natin. Ito. Itong dalawa na daw. Itatapon yung ano. Yung ating basura. Si Liam nakahanap na naman ng ano, sasakyan. Sige. Ginawa pa yung aking ama ito eh. Siyang gumawa nito. Ng kanyang puntod, no? Ng kanyang puntod nung ano pa siya, nung tawag doon, nung nabubuhay pa siya. Oh. Magandang umaga. Samahan niyo kami ngayon sa aming gagawin ngayong araw na ngayon. Nagsampay na dito sa balkon tapos maglalaba pa ako. Si Jeb may pupuntahan siya kaya siya muna ang magpa-vlog ngayon. Mga kaibigan, samahan niyo kami. Kasama ko si Liam at may pupuntahan po kami. May kukunin po kami. No? Sandali lang ha. Ang hirap nitong buksan. Ayan. So, ang gagawin po natin ngayon ay titignan po natin yung mga wala sa atin at yun ang bibilhin natin mga kaibigan. No? Kasi may gagawin po kami ngayon. Alam ko na po yung ating kailangan. So let's go! Let's go! Ay, nandito na po tayo mga kaibigan. Si Liam nangunguna na. Ayan o. Nangunguna na yung Liam. Liam Danix. So kuha muna tayo ng cart doon sa labas. Ayan o. Tignan natin kung nandito yung ipinapabili ni Mariano. Gusto daw niyang umakyat. Ang unang bibilhin po natin ay bibili tayo ng lupa mga kaibigan. Kailangan po natin ng lupa kasi gusto nilang magtanim. Meron parang lupa para lang sa flowers. Merong ring mga lupa na para sa iba't ibang halaman. Triple plants yata. So anong kukunin natin? Meron pang lupa na para lang sa grass. So iba't ibang lupa. Dali lang ha. Basahin ko lang yung mga nandito. Ito nang kukunin natin mga kaibigan kasi ang laki yung nakuha natin kanina. Ito medyo mas maliit. Let's go! Ito po yung kailangan natin mga kaibigan, yung cement. Ang daming klase pero parang wala yung hinahanap ko. Tapos mga kaibigan, no, merong mga 5 kilos, 2 kilos, saka yung mga nandyan sa baba. Mga 20 kilos, ganun. Pero ang kailangan lang natin siguro, mga 5 kilos siguro. Ang daming dito. Parang nahihirapan akong hanapin yung hinahanap ko. Itong kukunin natin. Ito. Kailangan pa natin ng timba.
Kunin natin yung maliit lang. Yung maliit laang. Ito. Kailangan pa natin ng pintura. So, syempre as usual, maghahanap pa tayo, no? Kasi dito rin, iba't ibang klase, pang sa loob, pang sa labas, pang kahoy, pang simento. Ang hinahanap po natin ay yung pang simento po para sa labas. Dali lang po, ha? Hanapin ko lang. Ito na mga kaibigan, yung ating kulay, yung ating timba, yung ating simento, light, at saka yung ating earth. Ilagay natin ito dito, tapos uwi na po tayo at kakain na po tayo. Nandito na kami sa loob ng bahay mga kaibigan, no? At syempre, tayo naman ngayon ay kakain. Yup! Liam, hast du deinen Hut? Nandito kami ngayon sa sementeryo. May gagawin kami ngayon sa puntod ng aking ama. Ayan dito, oh. Doon. Dito yung puntod ng aking ama. At ang gagawin ni Jeb ngayon, baguhin yung itong wall na ito kasi naaalis na, oh. Nakita niyo? Dito sa may baba. Ayan, naaalis na. Kaya baguhin ni Jeb. Palitadahan natin. Ayan. So, alisin muna natin to. Tapos ididikit ulit natin. Pero bago yan, tanggalin muna natin to. Ang daming Pero, sandali. Mamaya natin gagawin yan. Ito muna. Katabi ng puntod. May may ibang puntod. Tignan niyo yung nila. Yung tree nila. Red na red yung leaves. Palagi ito red. Ay hindi, nag-green pala ito. Pero ngayon, red. Ang ganda. Ayun, dito sa likod, oh. Parehas yung tree nito. Oh, parehas. Ito rin, red na red kapag Ngayon parang lapitan nga natin. Para makita. Parang brown ngayon. Parang rust. Kasi sa ibang buwan, red na red talaga ito kapag mag-ano na ata yung fall. Red na red yung leaves. Ayan. Balik. Halt es nur mal hier, Liam. Hier. Haltest du hier. Loslassen? Ja, loslassen. Warte. Wir müssen das jetzt dingen. Lagyan natin ng kasi babakbakin natin to. At may mix dito. Hindi maganda 'yon. Kaya ilalagay natin muna to. Yeah. Yan. Tapos tanggalin natin ito. Kasi wala na. Itong wall na kasi na ito sa loob. Yan ang original wall pa noong panahong noong. Kaya yung was heißt feucht? Yung parang basa ba?
basa. Kaya nagaganyan yung ano, naalis. Was heißt das? Verputzt? Was heißt denn das? Yung palitada na aalis. Palitada pala. Sa Tagalog. Oo. Kaya kailangan baguhin. O dito rin sa kabila, oh. Talagang wala na, naalis na. Hinayaan na lang. Oh, yan. Itong tiles na to, ilalagay ulit natin. Ginawa pa yung aking ama ito eh. Siya ang gumawa. Siya ang gumawa nito. Ng kanyang puntod, no? Ng kanyang puntod nung ano pa siya, nung tawag doon, nung Nabubuhay. nabubuhay pa siya, oo. Ayan. Kung ismay ni... Hmm? Ano yung kutsara? Mas malispis, hanggang sa taas ba? Alisin mo lahat yan? Alisin yung ano, yung naaalis lang. Tapos palitadahan natin siya. Okay. Pero di pintor lahat, ano? Kung pipinturahan natin, lahat siyempre. Para isang kulay. Oo. Okay. Lahat pinturahan natin ng isang kulay. Dito rin kita mo, na alis. Durch, Papa. Ayun, ganitong itsura ng sementeryo dito. Naipakita ko sa may video ako nung vlog. Naipakita ko ito, pero ano I think fall ata yun or winter. Walang mga leaves, pero ngayon marami ng mga leaves at kahoy. Nakita mo talaga green na green. Sa summer maganda dito kasi kung pupunta ka dito medyo malamig kasi maraming kahoy, parang pampalamig ba dito. Yung malamig yung hangin. Tapos sentro ito ng city, sa city center itong cemetery na ito kasi isang pinaka-old na cemetery. Dito makita mo may mga bagong na building ginagawa nila. Guck mal, wie zerstören diese Dinger. Ito rin yung mga bato dito, ginawa ng aking tatay noon. Ito. Ay, nila dry mo ito. Dagito. Sapol nga ikaton. Ikaton nga ta dagito eh. Kasi, Asya? naalala ko kasi noon. Mama, ich tu deine Füße waschen. Ne? Yeah, it's okay. May ano dito, may isang parang kahoy ba? Parang nag-dry kasi. Ganun talaga kapag winter mag-ano siya, mag-dry ba? Ganun ata. Yung ginawa ko, inalis ko tapos sabi ng mama ko, bakit mo inalis? Buhay yun. Kaya parang natakot na ako mag-alisin yung mga ito kasi baka buhay pa pala. Tapos inalis ko na. Ito nga dagito, bit-bitin nga dagito kasi spider web. Spider web, ya? Sean, ge? Spider web pala talaga. Tingnan nga ito. Ich dachte, die hier nicht schneiden. Yeah. Habang ginagawa yung dalawang yun, yung puntod, pasyalin nga natin yung mga ibang puntod. Kasi magaganda yung mga flower nila eh. Wow. Kagaya nito, may rose. Ang ganda. Dito rin, may mga flower. Wow. Extra na inmulada. Ngati inmula ti Tagalog. Nya ko na? Sagad. Okay. Kuha daw tayo ng yung sagad. Yung pang walis, yung walis pala, walis. Hanap nga ako. Dati dun
Saan na yung mga walis? Kasi dito may mga walis, pwedeng hiramin, pero isa uli rin para gamitin ng iba. Pero wala akong mahanap. Kagaya nito. Sandali. Yung kariton. Kariton ba yung tawag dito? Ito, pwedeng hiramin para kung mag-ano ka ng yung jedaga, yung soil, para mas madaling buhatin. Ayan yung ganito, yung tubig. May paglagyan ng tubig para pagsibog, water. Ito yung church. Malalaki yung mga kahoy, old na old. Ito may basurahan. Sinisigrit rin yung mga basurahan. Ito yung pang-compost, yung plastic at yung mga the rest. Wow, ang ganda rin ng rose nito. Ganda. Tapos may red pa. Dito nga ako. Baka may walis dito. Siguro kinuha na yung mga iba yung walis. Kaya walang bakante. Tignan nyo ito sa church na ito sa likod. Naaalis rin yung ano nito. Kasi old. Tapos yung basa sa loob naaalis. Dito nga ako. Walang walis. Wow, ito rin ang ganda ng flowers. Wow, red na red. Yung mga pumupunta lang silang dito, parang ginagarden lang nila yung mga pundod nila, pinapakanda. Garden. Yung mga mahilig. Parang hindi sementeryo, parang garden lang. Awan mo, ti mabiro ka. Jem. Spider. Ay na. Awan mo, ti mabiro ka siguro. Isa rin ba? Hier sind so welche. Wo? Da siehst du die da? May spider daw doon. Ne, hier sind Spider. Das ist keine Spider. Das ist nur ein Tier. Ein Spider. Hier sind Tiere. Da hinten Spider. Dito sa may likod may spider. Dann suche ich noch nach. Nee, nicht so klopfen, das geht ja kaputt. Was? Nicht die Wand nicht kaputt machen. Ich mach doch nicht die kaputt. Nur diesen Putz, den darf man abkratzen.
Oh, ito. Isang malaking puntod rin ito. May ano pa. VIP kasi ito. Kaya ganyan. Dito sa bandang dito kita yung ito yung sementeryo, tapos ito ang paglabas, tapos makita mo na yung mga bagong building. Dito may church rin ito, or chapel, maliit lang, chapel. Pasukan nga natin saglit. Ayan. Pero nakasarado. Wala pa rin akong nahanapan na walis. Ewan ko ba. Siguro inalis na nila yun. Kasi kahit isa wala akong makita dati. Nakita ko ang mga yun eh. Maiwawarada lang ididigiti walis. Ya tatakot akong pati ure mesa. Posible na ito. Inalis siguro nila. Wala na siguro mga yun. Ay, may trabahador doon. Tignan ko. Baka tanungin ko nga kung saan yung mga walis. Ich finde irgendwie gar kein Rechen. Irgendwie gibt es die schon noch, aber Sollte oder? auch. Vielleicht irgendwo mal da am Grab Ach so. hier Okay. steht hinter irgendwo versteckt. Okay. Also die Leute verstecken es. Ja, die verstecken das immer. Okay. Eigentlich hier ja immer, gell? So. Ja. Bin jetzt schon bei mehreren Brunnen gewesen, aber da war ich auch schon da hinten. Ja. Ja, dann, auch schon? ja, da war ich auch schon. Dann war ich dabei bei der 35 Reichen draußen. Gell? Dann halte ich mal Ausschau, wo die verstecken. Okay. Das ging ja schnell. Ja, danke schön. Ich nur vorbei und Super, siehst nichts. Ja. danke. Oh, ayan, oh. Buti nagtanong ako. Kasi sabi nila yung mga tao, inaano kasi nila, parang, anong tawag doon? Okay, si Liam. Vorsicht, sonst geht er kaputt. Yung mga tao, pag kinuha, hindi na kasi binalik sa pwesto or basta iniwan na lang, or yung mga iba, inano nila para yung hinahide nila. Kaya yun. Buti nahanap yung isang yung isang nagtatrabaho dito. Very friendly naman nila. Jetzt kannst du Papa zeigen. Ay po nagparigat ak nga nagbirok dita nga imbagta datik sila ludsud ko nga dito yung agtatrabaho to eh. Kat ko nada nga nukwa iduldulin da gamin dagito da duma or handa nga isubsubli. Oh. Iso nga dapat isubli nga jay ayanti. Ja. Genau, da. Maiun ay jay ayanti pagalalaan nga di eh. Immer noch etwas zu sagen, aber gut, das ist nichts. Warte, Liam. So eine Bürste wäre nicht schlecht, gell? Maganda kasi yung brush, pero wala kaming brush na dala. Kasi marami pa ring yung mga Ito na lang. Warte, ano dito, Ito. oh. warte. May sponge dyan. Yung, Ayan pala. Pwede rin. basta malis lang yung yung Das ist zum Färben. para Wenn man dumikit Farbe yung macht. Jetzt noch nicht, erst später. Danach, dann, wenn das trocken Nee, ist. der hat gesagt übermorgen. Ja, weil man das noch trocknen muss. Diesen Putz, wenn man den dann dran macht. Das Ding ist noch okay. Tapi pangusaram ko man dito sponge. pang hier, die Obergänge.
Tapos nga makikita. Ada Ibugang na. Okay. Jetzt haben wir gar keine Kerze Gusto mo mitgenommen. kamo? Nakalimutan kami kumuha ng kandila. Doon nilalagay yung kandila. Hindi kami Gusto mo? kumuha. Next time na lang. Pati dagiti buot dito nga to nga pa. Hindi ka sa to. Ja. Brasyon na kita. Brasyon na gito. Ja. Oh, may ano. Liam, da ist ein Käfer, komm mal. Hier, komm mal, ano. Ja. Siehst du ihn? Ja, Stinkekäfer, glaube ich. Stinkekäfer ist das. Wir brauchen jetzt Wasser. Soll ich holen? Ja. Aber nicht so viel. Für was brauchst du Wasser? Tubig daw kailangan ni Jeb. Konting tubig. Saan na natin? Kuha na ako ng tubig. Mama, ich tue auffüllen gehen, okay? Okay. Apay masapol na linis na dano? Ano na masabong ang linis pang siminto? Ah, okay. Tinanong ko si Jeb kung malinis na tubig or hindi kasi may tubig na yung rainwater ba? Eh, syempre may lahok na mga anong tawag doon? Yung mga leaves or mga yung dumi-dumi galing sa taas ba? Or yung tubig galing sa sa Jegripo. Eh sabi niya kahit anong tubig. Kasi pang semento naman. Ayan, si Liam tumaas na doon. Ay nako. Vorsicht. Wir können auch, tignan nyo kasi kung rainwater, may dumi-dumi. Kasi kung galing dito sa may gripo, ay mas malinis. Oh, du bist nass, der Liam, sabi. Si Liam kukuha din daw ng tubig. Du kannst es auch quer machen, so, schau, so. So. Okay, das reicht, sonst ist es so schwer. Das ist mabigat na yan. Das ist zu schwer, Liam. Oh Gott. Masyadong na yan. Puno. Warte mal. Lass los. Alisin na natin. Kasi masyadong mabigat para kay Liam yan. Boah, ich brauche Ja. ein bisschen wie Papa, okay? Du kannst es ja gar nicht tragen. Ayan na yung tubig. Und kann ich nass machen? Ha? Kann ich nass machen? Nein. Nein, nicht nass Nicht machen. nass machen. Die kannst du gießen, aber nicht nass machen. Nein, ich nehme nicht mehr so viel. Liam, du bist schon nass. Ich mache nur ein bisschen. Was willst du machen? Auf. Ach, mir egal. Oh, may spider dito sa aking kamay. Ja? Oh, Nichts mehr. Liam, guck mal. Aber nicht so viel. Kleine Ja. Spinne. Tingnan nga natin dito. Jetzt sag dann Stopp. Stopp, stopp, stopp. Nicht so viel. Warte. Ja, das ist echt schon. Yan, pwede na. Ich tue dann auch mal rein. Ja. Aber erstmal du. Ja, erstmal ich, ja? So, immer nehmen und dann so nach hinten so flecken. Dann trocknet es und dann wird es weiß, oder? Nein, das wird dann halt so grau. Ja.
Kulang pala yung ano natin. Yung semento natin. Hindi ko inakalang. Ang dami palang ano. Ang daming kailangan. Ubos na oh. Pero may dala ka pa naman ba? Kasya Ayan pa lang. pa ya. Sag da mal nicht streichen. May kann, isang Papa. ano pa dun oh. Oh. Kuha pa Tapos ako yung ng isang- tubig. Hindi. Siguro mamaya na. Meron pa namang tubig dyan. Ako. So, Ayan, gagawa pa sila ng semento. Kasi kulang. ilagay na natin lahat. Lahat na. Eh kung kulang, kailangan punta na naman tayo sa hardware store. Ano? Oh. Siyempre. Du musst jetzt Wasser reintun. Lagyan nila yan. Stopp, stopp. Das war's dann schon. Warte. Zu viel Wasser? Na, Er hat nicht Stopp gesagt. Okay. du musst jetzt so machen. Ja. So, und dann so und, Und dann so nach hoch. oben hoch. Hochziehen. Hoch. Hoch. Du musst jetzt dann auch drücken. Ja. Ja, genau. Okay? Zeig's dir mal, ob das so gut ist. Okay, so. Hier. Jetzt halten. Jetzt nach oben. Ja, das ist ja. Da musst du ein bisschen schräger machen, weil sonst kommst du da hin. Da musst du ein bisschen schräger machen. Auf, auf. Ah, okay. Warte. Man muss Jetzt. Ja. Jetzt Ako mach. nakaupo lang ako dito. Ja. Ja. Cameraman ako. beim ersten Mal muss man ganz normal rein, halt so mit dem Platz. Und Ja. dann in der zweiten Runde muss man so Ja. kratzen. Ja. Mama, ich will das so glatt schmieren. Bitin daw. Kulang. Kulang yung semento. Kulang na kulang. Kulang. Tapos ka na. Kulang yung ano. Kuha pa tayo ng Kulang. semento. So maghihintay kayo dito o Maghintay kami? kulang ako ng semento? Saan ka kukuha? Malayo pa? Malayo. Mama, ich will schnell auffüllen. Ich komme mit, warte. Okay. May ibang ano pa dun? Ibang mga Tindahan. tindahan? Yung Wala, Russian ano? store. Ano? Yung Russian store na pinuntahan natin noon. Alam ko na. Ha? Sasama kami. Anong Sasama gagawin kayo? namin dito? O sige, sasama kayo. Sasama kami na lang. Ano? Hindi ko kasi akalain na ang ano pala. Kunti lang, ano? Ano kailangan? Akala ko 5 kilos. 5 kilos yung kinuha natin eh. Ah, Sana 10 kilos pa lang kinuha natin. tignan ko ngayon kasi kukuha na ng tubig. Nakita ko siya. Sige. Iwan na namin yung mga gamit. Wala namang kukuha dyan. Yung bag lang na ang kukunin namin. Let's go. Para alam nila na babalik tayo. Ngam day takot ko, i-kabel mo nga dito entewan nga i-enti sa bali nga. Bakit? Di gitu ni. Hanggang anong oras sila dito open? Summertime, ano? I think 7 hanggang 7 p.m. 7 p.m. Okay. Sige, gawin din. Ikwam lang, ipaigid mo lang dagito. Amo mo dagito. Ano rin nandito na si Liam. At isibog na tayo dito. Mama, Wasser! Ja, dann tu das jetzt vergießen, weil wir müssen noch mal Zement kaufen gehen und dann kommen wir wieder, okay? Hä, wieso? Weil das reicht nicht, was Papa gekauft hat. Dann kannst du es jetzt gießen oder lass du es so? Nicht auf Riecht mich. es auf deine Füße? Nein. Und auf deinen Kopf schütten. Diligan pa ni Liam yung... Pagod ka na?
Hindi, pero Pero? sana 10 kilos yung kinuha ko. Para hindi doble trabaho. Di bale. Ich komm Di bali na lang. Ayan, nandito kami sa hardware store at kukuha pa ng semento. Ayan. Türkise. Ha? Ja, das hier. Hast du das gesucht? Ja, das haben wir verwendet. Ah, Ito yung ginamit natin. okay. Let's go. Tara na. May hinahanap pa si Jeb. Kelly daw. Ewan ko kung ano yun. German ang salita namin, pero yung Kelly di ko alam. Sinusundan ko lang si Jeb. Ah, ito pala yung Kelly na sinasabi ni Jeb. Können wir das blaue Yung nehmen? pangpahid. Yung mas blau, eh? Ja. Oh, may maliit pa oh, para kay... Ay, yung pang side. So ayan mga kaibigan, ikakabit ko lang yung tiles, no? Tapos i-finish na natin to. Yan. Ayan, naikabit na ni Jeb yung tiles, oh. Alis na yung supot. Ano? Ibalik natin yung mga tables. Yung mga bato-bato na maliliit. Ito naman, itatapon natin. Ayan. Ayan, kutsara natin. Alisin natin yung dumi. Mas semento. Ayan. Ayan, oh. Itong dalawa na daw. Itatapon yung ano, yung ating basura. Bis zum Müll. Mm. Si Liam nakahanap na naman ng ano, sasakyan. Sige. At tayo naman mga kaibigan, medyo naghihintay pa tayo, parang ano bang pinagsasabi ko? Basta't maghihintay pa tayo mga kaibigan. Gusto ko nang medyo matuyo ito para ma-finish na natin, no? Para matapos na itong ginagawa natin. Pagkatapos nun mga kaibigan, syempre mag-ano tayo, pipinturahan natin to. Pero hindi pa sa ngayon kasi anong oras na? Oras na po ay mag-aalas 6 ng gabi. At syempre kailangan matuyo muna yung simento, no? Bago natin pinturahan. Oh, diba? Oh, ayan, no? Sana all ganito ang buhay, no? Naka-relax lang, nakahiga lang dyan, no? Mach das Glas ist so okay. May kumagat sa akin na lamok ata, oh. Ito, oh. May kumagat sa akin. Yun. Tapos na, oh. Oh.
Yung last step na lang yung pintura, pipinturahan. Oo. Ayun, Kulang na lang yung pintura. yun. So, Sa next time, abangan niyo yung pintura. Bye!